This song is owned by Autumn Records. Manipot pa iti pimanaw ka dito'y denak iaawag mo kanayon aseg-segaak kailiw ket boses mo sapay tamang egak tapno nagtalnamet pasitay tuirik na Uray siyak biyag kong magagaranak at umawag tasikalaeng naglaon panunot kenrik na tawagan kanto madamdaman makawayaan tapnuawan makasinga panakisarita at tuyak-yak ko agururay para gulay mo magagararak seksek ka sa tinuti ayan mo i-accept mo video call Skype na account ko mailiwag ta isem mo ang text ken tawag mo di daman makaumanay kayat ku makita rupam makaabukay tatapno siya kay maragsakan malinglingay kaawan mo ubiyag ko dito'y arpat ko ken sibay biyag tuwagong lanya kadin ala taagtyak na video call tapno makita ta tumunggal may sa kaili ko tarupa lisen mo ang makaliliwan uray no adayo ka sikatin na mabuya at tuyat-yat ko agur-uray para gulay mo magagararak seksek ka sa tinlo di ayan mo i-accept mo video call Skype na account ko mailiwag ta isem mo ang makaay-ayo at tuyat-yat ko agur-uray para gulay mo magagararak seksek ka sa tinlo di ayan mo i-accept mo video call Skype na account ko mailiwag ta isem mo ang makaay-ayo mailiwag ta isem mo ang